Maraming kaibigan sa industriya. Daniel Fernando. Ayan, to si Daniel. Gerald. Kumusta ang pag-reunite niyong dalawa? Nice. Na-realize mo ninyo bang dalawa na talagang dapat kayo ang nag-iibigan? Unang-unang tanong pa. Wala mo lang warm up. Ay! Gandang gabi po sa inyong lahat. Maraming pong salamat sa pagpunta at sana po suportahan nyo kami. Thank you yan. Sana nakain kayong lahat. Paano po ba? Siguro naidahan-dahan kasi. Kumbaga, hindi... Ako personally, masaya lang po ako na meron ako ganitong oportunidad na syempre makasama si Kim kasi simula pa lang ng career ko, simula ng bago, kung saan man ako ngayon, si Kim po yung kasama ko. So, hindi ko to, I'm taking this opportunity as a gift from God, as an opportunity to makasama siya ulit. So yun, sobrang masaya nung po ako at privilege. Nay, yan pala. Thank you. Kimi! Ako naman, yun agad, tanong. Hindi, yung work, after magkasama kayo, how was the taping? Yung trabaho feeling ulit? na magkasama. Siyempre una awkward talaga kasi hindi naman kami super friends nito eh. Hi, hello lang talaga kami sa ASAP. Okay. Okay naman, bye-bye. Ganyan. Tapos yung mga eksena namin, chami-chami, ganyan-ganyan. So parang, after ilang years, okay, sige, gawin na natin to. Pero yun, nakakatuwa na pareho kaming professional. And yun, medyo awkward din sa mga tao na kaharapan namin. Lalo na nung una, kasi syempre, alam naman nila yung nangyari sa amin and yung hindi masyadong, di ba? Hindi masyadong kagandahang mga ganap. Pero okay na ngayon. At least kami, natuto na kami, naging mas, na kami, professional. Tama. And yun, I'm very happy na yung time na yun nangyari before pa, nung mga bata pa kami. At least ngayon natuto na kami. And yun, may isa din ako one important lesson na natutunan sa mga nangyari na yun na hindi ka magiging fully masaya or fully happy kung hindi ka marunong magpatawad. Kasi hindi naman yung tao yung kalaban mo dun, kundi yung sarili mo. Kasi mapapagod ka lang. Oo, mapapagod ka. Pag hindi ka marunong mag-forgive, iiwas ka, magagalit ka. Iwasan mo yung tao. Sabi ka na masama, why not just forgive the person and just go on with your life? Mas happy yung pakiramdam. Look at us. Yun po yun. So, okay naman. Masaya naman po kaming lahat. Hindi ko natatanong. So, even if you can't relate directly to the sport, universal po tita yung may problema ka, tapos kailangan malampasan. Tapos, especially most of us, we parang ang buhay natin may karera, di ba? Tumatakbo. So, tumatakbo ka, or may tinatakbuhan ka. Universal po siya eh. So, ayun po, feeling ko highly relatable siya to everyone. Kasi palagay ko maganda ang cinematography nito with Dan Villagas as director. Ngayon, before I give the microphone to Mario Bautista, ano ka magkakaroon ng time for the taping? He has been taping na Tita Ethel, pero sige, let's make him kwento. Kasi, kaya yung he has been taping, but we have no idea kung paano niya ginagawa. Ang muling tinanggap ko pong teleserye dito po sa ABS, actually nag-guest po ako sa Provinciano. And then ang pinakahuli talaga yung muling bukso ng puso. Then after that, hindi na po ako nakatanggap dahil nag-ayos po ako ng schedule. Pero napakabait naman po ng ABS-CBN kasi supportado po nila ako dahil talagang hinihingi nila yung schedule na yung kailangan ko talagang atinan sa Bulacan. So, nababudget naman natin, tita, yung ating schedule. Siyempre, may sinumpahan tayong tungkulin doon. So, hindi ko naman pinababayaan yun. And then, balance lang po. Yung dito sa ABS, siyempre, pag kailangan nila ako, nandiyan naman ako, always. Siyempre po. So, nagpasalamat po tayo sa ABS sapagkat naiintindihan po nila tayo. Thank you po sa pagkawala. Okay. Lampa-lampa ka. So, paano ka nag-prepare doon? And, didn't you have any second thoughts in accepting the role when it was offered to you? Kasi alam ko si Yen Santos ang unang kinonsider para sa role na ito. So didn't you mind that you were a second choice? It was, okay, sige. Sagot ka, Kim. Pero, Dito Mario, it's a different material na po.
Apo, it's completely ibang-ibang material na po yung... Kasi sinabi siya kami ni Yen, triathlete din daw yung role niya. Oh, pero ibang-iba na po yun. Oh, Ibang anyway, story. Anyway, ano na po. Kim, Sige, go ahead, Kim. Ay, ako po, sa katawan ko lang po mukhang malampa-lampa po ako, pero hindi naman po. Malakas din naman po ako, so tinry ko din. Ginawa ko siya actually, except yung swimming. Kasi natakot ako mag-swim na maraming kalaban, yung ganun. Pero kaya ko naman mag-swim, pero ginawa ko po yung duathlon. Nakatapos po ako ng isang duathlon, tsaka yung run. Nag-runner po ako ng 10, 16, 21K. Wow! Tapos ko naman po siya. Hindi naman po ako nalampa dun. So, nagawa ko po siya. Parang in-imbibe ko na rin yung character ko. Tinignan ko rin sa sarili ko kung magagawa ko. Pero, yun, nagawa ko. Na-prove ko sa self ko na kaya ko pala yung role ni Bianca. So, doon sa... Yan. Hindi. Ay, hindi mo, at syempre hindi mo alam yun. Ibang material na to eh. okay, wag mo nang sagutin niya. Ah. Hindi mo raw alam eh. Sir, kay Jake, how... Mas yung last appointment ko sa doctor, so bibigyan na ng go signal na pwede na ako mag-race. Kasi plano ko mag-race na agad by next Sunday, may race na ako agad. Tapos may duathlon din kami ni Kim San ni Gerald. So, kundi na lang, inahat ako mag-race na rin. So far, hindi ka pa nakakapag-tape ng... Hindi, pinilit ko pa rin dito eh. Ano ako eh, medyo matigas ulo ko eh. Ginawa ko ng paraan. Kasi mahirap kasi sa triathlon, mas stop ka lang ng ilang linggo, hihina ka na eh. Parang idadoubt mo na sarili mo na kaya mo gawin. So ginawa ko ng balisya, tinatali ko siya sa dibdib ko, tapos nag-run pa rin ako. Tapos sa bike trainer lang ako sa bahay lang. So hindi ko magano yung bike, pero yung lakas sa legs, yung pa rin yung tinitrain ko. So kumbaga yung naiwan lang sa akin yung swim. Pero pag binigyan ng go signal bukas ng doktor, diretso na ako sa swimming pool. Okay. So yung kamay mo, bakit may bandage pa rin? Kailangan ano pa rin eh. Kailangan parang hindi pwede ma-expose kasi inoperahan siya. So hindi pwede ma-expose yung sugat until sabihin ng doktor na pwede na. Yeah. 5 screws yung ilagay sa naman. Okay, get well soon. Thank you, Tita. Kay Colin, kay Kim. Actually, gusto ko po kasi yung last show po namin, after that show, sinabi ko sana yung next medyo may pagkakontrabida ng konti para iba naman. Kasi gusto ko palagi pag may bagong role, sana it's always different from the previous role. So, actually, sobrang masaya ako sa role na to in the show. Okay. Okay, yung iba naman na Okay, Sunshine namin mula umaga hanggang gabi. We give you all the best. Kaya simula ngayong May 1, there's another reason to smile. Talaga? Ang love team na minahal natin magkakabalikan sa isang teleseryeng iibigin mo sa ating prime tanghali. Mas nangingibabaw po sa akin yung excitement kaysa sa kaba. Gagawin po namin ang best namin, sir. Ito ang regalo namin sa inyo dahil kayo ang sunshine namin. You deserve only the best kapamilya. Ikaw lang ang ibibigay. Ngayong May 1, bago mag-it showtime. Mula sa nagbigay sa inyo ng mga hindi malilimutang teleserye, sana maulit muli. My Girl, Tayong Dalawa, at Kung Tayo'y Magkakalayo. Ngayong Mayo, ang love team na minahal nyo magkakabalikan sa isang kwentong iibigin nyo. Alain mo, sa pagtatakbo natin ulit, kakatrabaho pa tayo. Hindi na tayo magkakahiwalay. Gerald Anderson at Kim Chiu. Pinagbibidahan na Jake Cuenca, Colleen Garcia, Michael De Mesa, Big Loizaga, Ian Laurel, Daniel Fernando, Andrea Brillantes, Gray Fernandez, kasama sina Dante Rivero at Gina Pareño. Sa direksyon sa Kajero. Reaction nyo doon na it's a daytime slot. Siyempre, sanay kayo na pagka nagkaroon kayo ng teleserye, prime time di ba? Of course, tinatawag naman natin yung slot na yon prime tanghali, di ba? Pero, how does it feel pang-umaga kayo bago mag-showtime? Personally po, sa akin, ang pinaka-importante basta magkaroon kami ng platform, ng oras, ng pag-asa para ipakita namin sa tao yung produkto namin.
Basta maganda at naniniwala kami sa produkto namin, hindi po importante kung anong oras, basta alam po namin na talagang binigay namin ang lahat doon. Kim? Wala naman na po sa oras yun. Kung gusto nilang panoorin, papanoorin naman nila. Kaya gusto na magpasalamat in advance na ang suporta na ibibigay nila sa tanghali. And eto nga, yung comeback namin is different. Babalik kami po sa tanghali sa inyong mga television. Kaya sana po supportahan niyo kami. Oo nga, pasabog, di ba? Trabaho nyo after so many years. Ano No personal questions. Ha? No Hindi. personal questions. Ano yung mga bago lang nilang okay. na-discover ngayon? Kumbaga, ay ganito na pala siya ngayon. Yun, ganun lang. Actually, hindi sa dun sa mas marami na discover. Nakakatawa kasi parang ganun pa rin siya. In a good way. I mean, syempre tagal na hindi kami nagsasama, lalo na po sa trabaho na 3 times a week ko siya makakasama tulad natin. Pero ang nakakatuwa kasi kahit anong pong nangyari at ano po yung narating niya, ganun pa rin siya. Hindi, iba yung energy niya ngayon. Siya lang may ganong energy na nakita ko. Sobrang. Minsan kailangan ko lumayo kasi, grabe ang energy niya. At, Like pang energizer, gano'n? siya yung bunny. Energizer ba? Hindi nauubusan. Pero, it's great. It's amazing sa set kasi nga, from the cast, sa crew, lahat, na nakakahawan yung energy niya eh. At yun yung maganda. At it's great to work with people katulad niya na ganun ka passionate sa trabaho, kahit pagod na. Yung determination niya, ayun, siguro masasabi ko yung isa, bakit na? Nire-react si Lola Ganda. Isa sa mga na-discover ko, dati pa grabe na po yung determination niya, pero ngayon ibang klase. Ngayon na po ako nakita na tao na walang tulog galing sa shooting, dumiretso sa isang 21K. Amazing. It's hindi rin ako na ice cream. No, it's hands down. Ay, hindi po ako masyadong vocal na tao sa mga pagdating sa gano'n. Hardly, we hear you na ganyan. It's amazing. Kasi, mahirap po yun. Mentally and physically, napakahirap nun. So, Nagre-red yan. yun. Thank you, Je! Ang ganda naman Sana nun. maganda din ang sabihin niya. Kasi ngayon tahimik na po talaga to si Gerald. Tahimik na siya, quiet siya sa isang sulok. Pag dami na nagsasalita sa, pupunta na po siya ng kotse. Mag-hibernate po siya doon pag maingay na kaming lahat. Siguro, ito naman, KG, siguro sign of aging. Kaedad lang kayo, no? Edad lang tayo. Baka nag-internalize. Iba yung niya maturity niya. Parang, siya in the zone siya Actors lagi. Q lagi, oo. Actors Q siya lagi kahit nakakatawa yung eksena Actors Q. Huwag niyo akong gugaluhin. Joke naman ako, pero ayaw niya. Sige, wag. Ganon. Saan kagaling yung energy yung sinasabi ni Je? Oo nga. yung energy niya? Sa ate, sa Hindi. Ano po? Yun. Joke naman yun. Kala mo kung ano, di ba? Saan nanggaling? Siguro, kasi ngayon gusto ko lagi may pinapatunayan ako sa sarili ko. Parang gusto ko, parang gawin ko nga to, kaya ko ba? Yung mga ganun. Kasi parang ayoko matira dun sa comfort zone ko na ito lang yung kaya ko. Parang gusto ko yung more para habang bata ka pa, habang kaya mo pa, gawin mo na yung lahat ng gusto mo kasi hindi mo naman na mababalikan yun lahat. Tsaka ang daming mga opportunities na dumating, bakit hindi ko i-grab lahat sabay-sabay? Kasi hindi naman forever. Hindi naman forever may mga ganitong mga nangyayari. So bakit hindi mo na lang i-enjoy yung moment na ganito? Tama. Thank you, Kim. Salamat At Glenn, Tayong David dalawa. Garcia. Tayong dalawa, tapos nag-ikaw lamang kami. Oo, ni Kim. Correct, oo nga, no? So, how is it? Kamusta yung pagtatrabaho ulit sa Sobrang dalawa? saya. Sabi ko nga, nag-usap kami ni Gerald kanina. Sabi ko, it's never a dull moment in the set. Saka, para sa akin, sobrang special din yung Kimerad. Kasi nagsimula ako sa ABS, sila nakatrabaho ko. And to see them evolve, to see all of us, even kahit si Colleen, kahit sa Passion de Amor, parang to see everyone evolve this way, nakakatuwa. And for me, parang masaya rin ako kasi this time around, hindi
I mean, naalala niyo naman siguro yung ginawa ko sa Ikaw Lamang kay Kim. So, at least this time around, medyo na-iba yung dynamics namin dito. So, Effort saka ka na-enjoy ko dun, eh. Like ako, I always enjoy working with Kim. So, Nire-remind ko na siya ngayon na rehearsal lang to, Jeka. Dati kasi sa ikaw lang, rehearsal pala sampalan. Jeka. no, pero ganyan, and then with Gerald, sabi ko nga, parang tinawagan ko si Gerald, I think a few weeks ago, then I said to him, if I had the choice kung ibang show, kung saan ako pwede lagay sa ibang show or whatever, I wouldn't change a thing. I'm happy that I'm supporting Gerald in this project, and I'm happy that I'm gonna be his villain in this project, and yun, I'm very happy with the show. Tsaka, sobrang bait ng lahat ng tao. Thanks, Glenn. Oh, okay, Glenn? You're good? Last Sana ipapakasal na kami. Wala namang iba. Sana naman. Syempre para sa akin ganon. Di naman ako oo kung hindi talaga yun ang nararamdaman ko. But, I'm realizing more and more how much of a commitment marriage really is. Mag-seminar rin kami sa church and everything. So, talagang nagiging real na siya para sa akin. Pero, masaya pa rin ako kasi I feel just as committed also pa rin to my work. Kasi, nabibigyan ko pa rin naman ng oras, nabibigyan ko pa rin naman ng another part of my heart also. So, okay naman. Masasabi ko pa naman na as much as iniibig ko ang ka-love life ko, ang future husband ko, iniibig ko pa rin naman ang trabaho ko. Okay, thank you. Last na lang, EJ. Ngayon, kila Gerald, Kim, and Jake. Ay, Since natutuwa kasama ako. nyo yung tatlo. Kasi yung mga batang yan, malalaki, pero iba pa. Pero ngayon, napaka-matured na isip na, yung line of thinking. Nakakatuwa. At saka sila, nahubog na talaga sa pelikula na nakikita mo talaga yung talagang ahawakan nila yung pagka-Kim ko, pagka-Gerald ko. May responsibilidad na sila. Natutuwa ako. And also reunion din Tito Michael sa Kimerald, no? Tama, no? Jack. Tito Michael. Ni Gerald at saka ni Kim, kasama ko. Yung sana maulit-ulit. And I'm so amazed na nakita ko yung growth nila pareho as actors. Lalo na si Gerald. Kasi nung first, hindi marunong mag-Tagalog yan eh. Pero ngayon, yung growth, yung pagiging comfortable niya in speaking Tagalog, at saka yung depth niya as an actor, napapa-stare na lang ako. Ganon din si Kim. Although si Kim bungis-ngis, magaling patawanin. Pero pagka nag-focus na, it's talaga yung a very, very big change from the first time we worked together. To where they're at now as actors. So I'm grateful. I'm also thankful to ABS dahil I'm back after 8 years. Maganda rin yung welcome na binigyan nila sa akin with 2 shows. Hindi na masama, di ba? Sobrang grateful ako, sobrang thankful. So thank you ABS, and thank you also na dito ako nailagay kasi feeling ko parang bahagi rin ako ng Kimerald kahit papaano. Tapos nasa ang probinsyano ka sa prime time, tapos sa prime tanghali. Breakfast and dinner. Why not? Okay, thank you, Glenn. I'd like to ask the 2 directors. Appear shortly and sana maulit muli. Shortly, siya talaga po yung kuya ko. Okay, so this technically marks the This is the third time. No, that you- with them, yeah, this is our third. So it's third time This is our as a rivalry, rivalry. So okay, from there, from sana maulit muli to playing brothers in tayong dalawa for both of you. How did you to make it different this time na yung rivalry and the same time? Of course, we know the background of the storyline. Yeah. How do you make it different this time? Actually, Ang masasabi ko nung pag pinagsama niyo po kami ni Jake, si Isa. Akala may punchline na. Kayo, go ahead. Wala talaga akong isip. Hindi, it's always a showdown. It's a showdown. It's a showdown. Kasi ako po, bawat eksena, kahit gano'ng kasimple, gano'ng kaliit o laki, gusto ko ibigay lahat. Si Jake, gusto rin ibigay 110%.
Eh ako hindi po magbibigay ng 112% and then magbibigay siya ng 115%. So it's always a show na at bawat eksena na pag magkasama kami, hindi niyo po talaga itatapon dahil alam mo, at the end of the day, ginawa po namin lahat para quality yung mapapanood. Is it a good thing na you outbeat each other? No, but hindi siya para each other. hindi. It's because of gusto namin maganda po yung mapapanood ng tao, maganda po yung eksena at the end of the day. Alam ko kapag it's time for Jake to shine, susuportahan ko siya. Pinaghahandaan ka niya, gano'n, parang gano'n, naghahanda kayo sa isa't isa. Dapat lang yun, naman. ako, sana muli-muli pa lang, I feed off Jake's energy. And tayong dalawa gano'n, and itong show. Sabi nga nila, iron sharpens iron. So like, for me, Gerald brings out the best in me. Kasi I know when he goes to the set, he's gonna give 100%. And the thing is, like, sa lahat ng tagumpay namin, we've always been very supportive of each other. Kaya nga may bromance kami dalawa. Pero sabi ko rin nga, parang yung difference neto sa kanong iba, it extends further than the set eh. Kasi aside from acting, we're also doing triathlon talaga. There's no way you can just act it out. Yung kunyari ako, na-advocacy nyo na nga eh. The number one triathlete. Like, hirap arte yan nun. So, the way to do it is to really do it. And Gerald does really well in triathlon. So even there, he pushes me to be faster, to be stronger. So nag-i-extend siya further than the set. Okay, kay Sir grown, considering you were also part of the soap that sort of launched their rivalry. As I mentioned earlier, may show ka, tapos may opportunity ka to make a lifestyle change. Well, for me, So I held on to it. I took the challenge. Kasabay nung pagtanggap ko ng role, tinanggap ko na rin yung challenge na maging triathlete. So at least si Direk, hindi na mahirapan ng daya. Oo nga no. Diba? So... Yung interest mo sa triathlon, during the shoot ba o before pa? Bago ko tinanggap ng role na to, never kong inatupag mag-triathlon. Kasi hindi nga marunong lumangoy. So nag-ignite lang siya, no? Yeah, kinailangan nag-training talaga. Hanggang sa naramdaman ko, ready na ako. Sumali ako agad ng race. So, pag break time sa amin, training. Break time sa amin, training. Training. Kasi sa Marikina Sports Complex kami. So, masaya kami lahat pag doon kami nagtitaping. Kasi at least pag lunch break takbo o swim. O minsan pwede rin namin mag-bike doon sa oval top. So, yeah. Tama ba? Prior to the offer, you were into triathlon, ha? Nakakaano din eh, grabing coincidence din kasi bago po in-offer sa akin itong show, nakapag-triathlon isang beses. And then once nung na-cross ko yung finish line, sinabi ko sa sarili ko na ito yung gusto ko i-share ito sa mga kaibigan ko. Itong feeling na to na may fulfillment, meron kang challenge at tinapos mo yung challenge na yan. Kaya nung in-offer po sa akin, umuha agad ako. Kasi ito po yung pakiramdam na gusto ko i-share, gusto ko i-inspire sa mga tao. Tulad po nung nag-LA Marathon ako, hindi ko po siya ipagpapalit sa kahit anong pakiramdam yung fulfillment na yan. And sobrang happy ako na meron akong platform, merong chance para makapag-inspire ng ibang tao. At itong sport nito, hindi mo pa dayain. Hindi niyo po pwedeng dayain. Okay. How about Sing? Interesting yung pag-develop mo ng interest mo sa triathlon, di ba? Opo, yun nga sa mga Instagram post ko, yung mga comment nga sinasabi, ano nangyari from kimi-kimi, kikay-kikay, gano'n, bigla kang naging ganito. So parang yun nga, yung sinabi ko kanina, gusto ko i-embrace yung change na may mga bagay pala na akala mo hindi mo kaya, pero kaya mo pala. Tapos yun. And then, parang nakaka-happy lang. Parang ako kasi gusto ko yung medal. Kaya ako sumali ng 21K kahapon. Correct! Congrats! 21 lang may medal sa 10 walo. So, oh my God. So, 5 simulan ko. Walang proof of purchase. So, parang sige, 21 na lang, lakarin ko na lang. Mas at least naka 21 ako. So, parang yun, parang merong fulfillment na kaya ko pala. Mas nag-bike ka rin, di ba? Ha? Bike. Opo, nag-bike din po. Bike nga yun. Naghanap siya ng medal ka. Kita po yung nakasombrero yung kulay. Nakasombrero ng kulay green. Tinanggal niya. Kasama po sa 10K run kahapon. Yung sa race, 21K lang po may medal.
So yung kasama ko, akala na may medal siya, lapit siya na lapit sa mga tao. Saan po yung medal ko? Saan po yung medal ko? Tinako niya. 10K lang. So nagkahanap siya na, yan, tinanggal yung sombrero niya. Pero siya po yun. Si Jalal po, isa sa mga katiwala yan ni Gerald. 10 years na rin ba sa'yo si Jalal? More, okay. Okay na, Archie? Follow-up question kay Kim. Pero sa pagtatrabaho, Prangkahan naman, ano? Prangkahan tayo. Did you miss working with each other? Hindi po sa miss hindi po sa miss. Grateful. Yung gratitude na meron akong ganitong chance ulit na makasama siya. Kailangan niyo po isipin paglabas ko po ng Pinoy Big Brother. Kami po magkasama. At kahit pa paano siya din, hindi rin kung wala kaming alam sa ginagawa namin sa buhay namin. Basta pag tinetext ako ng schedule ko, punta ka dito, pumupunta ako, hindi ko alam kung ano ginagawa ko. But she was right there by my side. Sabay kami, parang, yun, love team. It's a team. Teamwork. Teamwork siya talaga. Kung maka sa bahay, kung yung career ko po ay parang isang bahay, si Kim po yung foundation ng bahay na yan. So, yun. Sabi ko kanina, hindi ako masyado vocal ng tao pagdating sa mga emotions, pero alam ko po kung ano yung, saan ang pinagalingan ko at saan ako nanggaling. At saka very grateful po ang Dreamscape, the fact na tinanggap ni Kim and Gerald ang reunion project na ito. That alone po, talaga yung pinagpapasalamat ng Dreamscape. Nakita mo yung there's maturity. Ano natutunan niyo from Ivana that you might be able to use dito sa teleserye na to? Actually, kahit nung ginagawa ko yung workshop, hindi siya malayo sa proseso ko. Oo, may mga sinasabi siya minsan na parang, ginagawa ko na to. Sinasabi ko nga sa nila nung pag may sinabi siya, parang, okay na yan, parang tama pala, or pag may nabasa ko sa book niya. So, syempre hindi lahat, pero hindi malayo sa tinuro niya sa atin. Karay, para lang masabing nag-diva ng subak din si Julian. Sa atin, Julian. Para lang tapos ng tanong. Julian, ano ka last time? Para lang masabing nag-enroll siya. Yung first, yung second. I did twice. Nag-ano ako sa kanya dalawang. One-on-one, di ba? Yeah, no, invite niya ako mag-workshop sa States na. Aray! Baka gawin ko after Sabi this ko show. iba yan. Ha? Hindi, baka after nun so baka gawin ko. Be nice na sa States. Relationship if you don't have God in your life. I think that's the one that's making it all work for Franco and I. Kasi we've been together for 16 years married na kami and then 18 years together. So, it's quite a long time. And the secret is talaga to trust each other. And like what I said, acceptance and forgiveness. Because nobody's perfect. Walang relationship na perfect. So, if you don't have forgiveness, also like what Kim mentioned kanina, it'll never work. So, pareho kahit sa friendship, lalo na pag mag-asawa kayo. I think yun. Thank you po. Thank you. Miss Ayan, kasi you are reputed as very picky. Iba ang character ko ngayon. Kaya nakakatuwa. Very challenging. For sure si Ayan siguro ang kontrabida here. Di ba kayo ito pinag-uusapan? Si Ayan ko, ang galing-galing ng ninyo, showdown ninyo ni Gerald. Pamilya di kontrabida. Sa trailer, ang galing, di ba? Taray mo dun, ha? Na ibang klase ang Jake Cuenca talaga pagdating sa kontrabida role. Ayan. Ang masabi ko lang, basta ako. Sa akin personally po, basta po magkaroon kami ng isang oportunidad maipakita yung show namin sa pinaghirapan namin. Kumbaga, yun na yun eh. Bakit pa kami magre-reklamo, ipapalabas na mapapanood ng mga fans namin, ng audience, ang isang magandang produkto. At yan ang pinakamahalaga para sa akin. Okay. Syempre, this is something new. Something new para sa amin. Ilang years na rin kami sa showbiz, 11 years. Tapos, sanay silang panoorin kami sa gabi. Ngayon, umaga naman. So, sana supportahan nila kami. And we're very excited na ipapalabas na yung show namin. Kasi dati hindi namin alam kailan kami papalabas. So now, ito na po yun. Lahat ng pinaghirapan namin, lahat ng effort na binigay namin. Mapapanood nyo na po siya. Yung experience, yung mga tao na kilala ko habang tumatakbo, yung nakikita ko, yung nararamdaman ko, hindi ko ipagpapalit kahit saan. So you can say na kahit after ng teleserye, tutuloy niyo pa rin yung ganyan story. Oh, it's a lifestyle na po siya. Lifestyle. I'm sure lifestyle na para sa amin lahat. At sana pag nakita tayo ulit, ganoon din kayo. I mean, hindi ganoon ka-intense na kailangan, pero alam mo yung sabi ko nga kanina, personal goal ko na makapag-inspire ng mga tao na
mag-exercise, magkaroon ng happy and healthy lifestyle. Ikaw, Kim, ka pa sa full If may chance ulit, pero yun, mas nagpo-focus ako ngayon sa triathlon. Meron ulit sa linggo. Sa Subic, excited ako doon kasi malaking race din yun. Eh baka Ma-disqualify ako na. May drafting daw eh. Pwede? Pwede daw. Anong plans for Mother's Day? Plans for Mother's Day for your moms? Secret, hindi... malalaman na nanay ko pag sinabi ko eh. Hindi ko post. Yung Gerald, binalak niyo ba na sumali dyan sa atin? Sa mga album? Compete sa ibang bansa. Wala naman po sa ako, wala naman sa gusto kong compete Tulad sa ni ibang Richard bansa. Gomez, di ba? Nagkano siya, di ba? Gusto ko lang, ang kakompete ko lang yung sarili ko, yung kakayanan ko, yung abilidad ko para gawin ng isang bagay, yun lang. How about Gerald? Honestly, mayabang kasi ako eh. So talagang gusto ko talagang i-represent yung country ko sa ganong sports. Kaya nung pumunta ako sa LA Marathon, sobrang parang living a dream eh, na suot ko pa yung flag ng Pilipinas at ang daming Pinoy na nagro-root para sa akin. Bata pa lang ako, yun yung pangarap ko. But nakakaya sabihin kasi ang daming mga magagaling na Pilipino na gusto mag-represent ng bansa.